Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang inyong lingkod Mike Padua, nagbabalik sa ating Tropical Weather Analysis na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Agosto 17 hanggang 19, 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon2000.com, ang unang website sa Pilipinas ukol sa mga bagyo. Naumpisa natin ang update, itong latest CropSat, simula na yung araw na ito ng Lunes hanggang Martes. Pero po tayong aktibong LPA, dati po siyang shallow, bigla po naging aktibo sa nakalipas na 48 oras at mataas po ang tsansa na maging bagyo. Actually, sa mga oras na ito, since kanina pa po itong 3 p.m., itong CropSat, as we speak, isa na po siyang minimal tropical depression dito po sa may western sections ng Balintang Channel at papalabas na po siya ng Philippine Air Responsibility. Ang tag-ID niya is 99W. Naka-embed po siya sa isang aktibong monsoon trough hanggang dito po sa isang low pressure area sa may katimugan ng Guam na si 90W. Subalit ito po ay mababa ang tsansa na ito maging ganap na bagyo sa susunod na 24 oras. And yet, meron pa po isang dito mahinang LPA si 97W. Same din ki 90W, mababa po ang tsansa na maging ganap na bagyo sa loob na 24 oras. Meron pa tayong surface trough, nagbibigay po ng mga maulap na papuwirin at mga paggulog at pagkidlat sa silangan bahagi po ng Mindanao. Samantala, ang kanluran bahagi po ng ating Kabisayaan at dito rin po sa Mimaropa at kasama po ang Calayan Island Group at Sulu Archipelago ay magkakaroon po ng mga maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan, paggulog at pagkidlat. Dulot po yan ng tinatawag nating southwesterly wind flow o yung mahinang habagat. Hindi pa po siya katamtaman o kalakasan. So medyo mahina yung galaw ng kanyang ulap. Subalit ito po ay nasaan magbibigay po ng mga maulap na paborin na may magkasamang pagkulog at pagkidlat. And so far, yan po ang ating latest po sa ating CropSat. Puntahan natin yung fast animation. So yan po, kitang-kita po natin itong maliit na system na si 99W. Isa na po siyang tropical depression habang ito po ay patungo sa direksyon po ng katimugang China. Samantala, dito po sa may Western Visayas, dito po, okay. At dito rin sa may bahagi ng Palawan at Western Mindanao, ito po yung mga ulap dulot po ng southwesterly surface wind flow. At so far, medyo tahimik naman po ang Western Pacific sa mga oras na ito. Ito po yung zoom-in satellite animation mula sa windy.com. Ito po galing sa UMEDSAT. Ayan po, kinakita po natin ang rapid development ditong si LPA 99W samantala ang southwesterly wind flow kaka-apekto po sa may katimugan at gitnang bahagi po ng Pilipinas. So, inaasahan po mga thunderstorms dito sa bahagi ng Western Visayas, Western Mindanao, at Palawan. At dito naman po sa may bahagi po ng Extreme Northern Luzon hanggang Northern Luzon, ito po yung mga ulan, mga possible na mga ulan. Dulot po yan ng trough o monsoon trough na nakakabit po sa bagyong si 99W. At bago tayong paalam, ito ulit yung ating windy.com rain at wind forecast mula sa ECMWF. Bukas po ng hapon, alas 4, around 4 p.m. Inaasahan pa rin po mga kalat-kalat na mga pag-ulan, paggulog at pagkidlat at maulap na papawirin sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Hanggang sa Miyerkules, ganun po rin ang pinapakita. Miyerkules ng hapon, may mga inaasahan pong mga kalat-kalat o mga isolated rain showers at thunderstorms through Wednesday po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Take note lang po, yung mga local forecast po, minsan hindi nagkakatotoo. 30%, 70% ka po ang accuracy. Kapag hindi po yan tumuloy, nasa 30% po yan ng accuracy ng forecast for the day. So far, yan po ang situation as of this time. Inaasahan pa rin itong mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa susunod po na 3 araw sa ating bansa. Okay, so yan po. Okay, so dyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis mula po dito sa ating mula po sa Typhoon 2000, ang unang website po sa mga bagyo dito sa Pilipinas. At hanggang sa muli, ito si Mike para magpapaalam. Ingat po tayo na. Be #weatherwiser, be #typhoonwiser. At maraming salamat po sa pagpunod ninyo sa aming weather channel.